Magluluto tayo ngayon ng pakbit Ilocano mga idol. Yun. Mantika. Tapos bawang. Imitos-mitos natin yan. Mikos. Natin yung sakit. Kasa natin ng konti. Hindi nakita yung mikos-mikos eh. Magagalit si Dinilo yan. Hindi makita yung mikos-mikos. Yan. Hindi makita yung mikos-mikos yan. Ito yung kamatis. Lambutin na natin kasi para hindi kasi lumambot sa gulay yun. Ito yung pakit natin. Ito malagay natin ang pangalap. Sasabawan natin ng konti para mamuti yung kahoy. Huwag natin takpan. Baka magalit si Pops G dito eh. Paano mas madali yung pag-divorce po natin? Ilang mga nagurukit ng lapida, nagwawalis at nagpupuspos. Basta tulos ko kung hindi madaling araw ng motos ang nakagig sa CCTV ang motorsiklo nito na lumahan sa tulad ng sa loob na. Sakay ng rider, isang babae na sabay na gumawa sa gilid ng kalsada. Maya-maya pa, malapitan ng pinarin ng rider ang kanyang angkas at nagmadaling tumakas. Patay ang babaeng biktima na nagkaroon ng isang tama ng bala sa ulo. Wala nakuha ang pagkakakilanlan sa babae at hindi siya kilala ng mga residente sa lugar. Sa harapan, yung magawa ito sa ngayon, yung sa ako dyan. Yung isang hali, ganun yun, sabi. Kasi pang putok ng baril yun ha. Hinala naman ng Caloocan City Police, magkakilala ang suspect at ang biktima.
Pasok na po ng pagkakin ko po kasi ang popular ng information at kung natin sa pinto. Nakalat ng PNP sa pinangyahin ng krimen ang isang pasyong bala habang patuloy namang tinutugdi sa matis ang suspect sa pangangalit. Maaari rin lumapit sa Caloocan PNP ang sinumang makakapagbigay ng impormasyon sa pagkakakilanlan ng biktima. Liza Aquino, ABS-CBN. Pataya ang isang 20 taong gulang na lalaki matapos tuyugin sa grupo ng kalalakihan sa Tondo, Maynila. Nagulat umawang away sa simpleng sabihan hanggang matapos sa pamamalo sa biktima ng bako ng mga suspect na pagpatuloy Jeffrey Bernay. Unang taon sa 20 taong gulang na nilalang sa Pumilyo para makaharap itong naging pulis. Ngunit nakakundukan at nakakiraban ng natawid matapos pagtulungan ng pulis na hindi naman ipapalak ng lalaki sa Tondo ng Biyernes. Siguro na pinagpisa ang sila habang yakap ang uniforme hindi man lang dahil sukat ng harap. Yung bago na yung ginawa nila, sir. Hindi ko niya alam yung ganyan. Hindi ko naging pinakamatayot. Hindi ko matanggap. Hindi ko matanggap. Sa kuha ng CCTV, ibang tinulog ng grupo sila daw. Sunod-sunod na pinapapalo habang nakatanggi siya sa soba. Nakuha ng mga sugat sa ulo at mukha ang biktima na pinalaubay na magkalamang gula sa pagbangkas ng malalang tipak ng bato at hollow blocks. Diyos mula ang mga ulo matapos mga sagi nilagal ang isa sa mga suspect sa labas ng isang bar. Ano yung natin magkakaroon ng kapal? Nagpabakit mo sa bar? Wala na po marami na sa bar. Wala na po. Doon sa mga hindi na meron na tayo na mga kilala may mga pangalan po tayo. At iniaman natin yung pangalan na sa police. Hindi man lang nila nagawa ng tumawag, eh tumawag ng mga sila agad ng police. Sa ngayon lang papatuloy niya, buong nilanggal sa kanyang bahay. Hindi na pabigyan, justisya. Tulungan niyo po kami. Senador. Mekos na yun. Tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami. Hindi ang manggagila ng district na panagaling ang lahat ng nasal kung makulong. Kasabay ng patulog na pagkulong sa mga suspect. Pagiging ating minguna ng pamilya ang gas. Bago yung ikaw rin ang tuman ang biktima. Jeffrey Bernayes, ABS-CBN News. Greta ang nakaabangan sa afternoon na eksena ng nag-aapoy na damdamin. At hindi mas umiinit pa ang mga eksena sa ikalawang linggo na nag-aapoy na damdamin. Patuloy na. Tingnan ka rin. Mataroma. Ito ay yung pinagawa na. Bago kasi sila ng mga isa. Hindi ko yung fans, ABS info. Yung secret na vitamin C, wounds, germs, oil, and doctor's able is healthy and naturally flowing. Yung secret na Nurture is the brand of product. Gawin mo ang bukilin. Siguro. Brilliant Assorted. Made from high-grade ingredients baked to perfection. Comes in a variety of luscious flavors wrapped in a live, electrical sponge cake so soft and moist. Great summer filler snacks anytime. With flavors to choose from for everyone. Enjoy assorted thoughts in ube, pandan, mocha, melon, and strawberry flavors. Try it. Yung baker day. Wala. Hindi tagal. Shoulders every day. 0 to 100% dental. Sa'yo ng pagkain po. Kaya